Good morning, everyone. Mega love shout out. Pati mo akong tawagan, dalas mo akong kahit saan. Namiss na miss kita. Ngunit lobat ka, lobat pa ba ang ibig mo pa ba? Mark Ian Swanner Tamsak Mega Love shout out Lalabs. Ayan Mark Swanner Lalab, Mark Ian. Good morning Lalab Mark Ian Mega Love shout out. Kiss keep it simple Sir Bal, happy Sunday. Ayan. Happy Sunday my friend. Kiss keep it simple survival. Good morning to you, my friend. How are you? Good morning. Ayan, Lalab. Good morning. Happy Sunday, everyone. Wait lang. Ayan, 2 million Mega Love shout out. Number. Coffee and you help plant the plants. Enjoy Lalab's eye. 23. Ulaman. Di iiwan. I am planting aloe vera. It's good. This one aloe vera. It's good. Nice plants, Lalabs. This one is aloe vera. Ang puso ko. Ay, ay, ay. Mohamed El Hindi, Mega Love shout out. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayan. Mohamed, thank you so much, my friend. How are you? Lay ka na. DTS Orkest, Mega Love shout out. Islands Kayas Lalab. Entera JMTV, good morning Lalab, Mega Love shout out. Pagmamahal na inalay ko sa'yo,
5 million mega love shout out. Happy Sunday everyone. Ayan. God bless us all. Sino pa nung magmahal siyang madalas na iwan, di alam ang dahilan. Sino pa? Michaelson Joseph aka Mike 777. My friend Lalab Megalab shout out. How are you? I miss you, my friend. Michaelson Joseph. How are you, Lalabs? Moana Morena Hayos, Megalab shout out. Lalab Megalab shout out. Good morning, everyone. Ayan. Happy Sunday. Happy Sunday. 7 million Megalab shout out, mga Lalabs. Ayan. Happy Sunday. I am here. Ayan. Thank you so much, Lalabs. Michaelson. Moana Morena, nagbaba po ng kanyang bahay. Lablabin natin, mga Lalabs. I am here. Ayan. Michaelson, thank you so much, Lalabs. 6 million. Ayan. Love, you look amazing. Wow, wow. Because I have a nice lip. That's why. Sino yung unang pumasok? Mark Ian Swanner, nandito ka pa ba, Lalabs? Ay! Mark Ian, you still here or already left? Good morning, good morning. Ayan. My heart is jumping. It is glad to see you. Ayan. Thank you so much, my friend Michaelson Joseph, aka Mike. Ayan. Thank you so much, my friend. Where's my pen? Oh my God, where's my pen? Where is my pen? 5 million Megalab shout out. Ayan. Mark Ian, nandito ka pa ba, Mark Ian? Si Mark Ian is not here. Ayan. Beautiful colors you are wearing. It complements your color beautifully, my sis. Ayan. Thank you so much, my friend Michaelson. Thank you. Hello, Agom. Junaski, Lalab, Migalab, shout out. I love you too. Ayan. Lalab Junaski, thank you so much, Lalab. Agum Junaski, ayan. Thank you. Pinapansin. Ang dami. Ang ganda mo, Agum. Thank you po. Thank you po. Thank you, Lalags. Papaganda ko sa'yo. Ayan, 6 million Mega Love shout out. Wala sa'yo. Sa February uwi, alam mo na. Oo, Lalags. Agum, uwi ka na. Alam ko na. Ayan, 4 million Mega Love shout out.
Palabla po nakapin mga lalabs. Ayan, Michaelson. Host, love your new microphone. Thank you so much, Lalab Michaelson Lalabs. Pilay yung aso dito, yung itim. Bakit ano nangyari? Bakit napilay? Pinalo mo? Bakit napilay? Di ba mahal na mahal nila yon? Paano napilay yun? Naipit? Paano napilay? Sorry, I have not been here, my sis. Ayan, Efe Canlas, mega love shoutout, Efe. Lalab Efe, mega love shoutout. Baka may pumukpok na ibang tao kasi maingay. Baka ikaw na pagbintangan dyan. Pinukpok mo. Sinaaway mo. Efe Canlas, mega love shoutout, lalabs. Albesa George Vlog, Tamsak Idol, Albesa George. Lalab George, mega love shoutout. Ayan. Happy Sunday everyone. Hello po, happy morning. Yung isa naman, brown, laging matamlay, parang matitigok na malapit. Kasi hindi naman nila pinapabet yan. Dapat dalhin nila sa bet yan para sumigla. Kailangan niya ng check up. Saka laging pinapakain nila kanin. Dapat kasi hindi kanin. Albesa George Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Dapat meron silang yan, pinapaturukan nila para healthy yung kanilang dog. Ayan, 3 million mega love shout out. Ang tamis. Michaelson Lalabaya watching your video, lalas. Michaelson. Wala nga sila makain, unahin pa ba nila yung mga aso nila? Bakit sila nag-alaga ng aso kung di naman nila kaya? Ayan. Otol Junior TV, good morning, host. Otol Lalab, mega love shout out. Ayan, meron ka na pong jacket. Malamig na umaga, happy Sunday. Ayan, may jacket ka na, Otol Lalab. Thank you so much. Main channel mo to, Lalab. Check natin. 476. Dati na pala tayong dikit. Kainin na lang nila yung aso nila, lutuin nila doon. Bawal yan, it's not allowed to kill the dog. My account is suspended, Lalab, for hate speech. They say for 1 week. Oh my God, what happened? Oh my God. Maybe someone reported to your channel, Lalab, on YouTube. Loy YTC, mega love shout out. Mega love shout out everyone and happy Sunday to all from Otol Junior TV. Tapos yung isang kilawing aso. Patay tayo dyan. Bawal magkatay ng aso. Too much truth is not accepted. Yes, Lalab, is like that. Better to be silent. Because some people in YouTube is, maybe they don't like what you are saying there. That's why they report you. Loy YTC, ayan, nagbaba ng bahay. Michaelson, I will connect this one to you, Lalabs. Loy YTC, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan pala po nakapin mga lalabs. Muhammad El Hindi, there's a lot of fruits. Heart. Thank you. Fit Lover, mega love shout out, thumbs up. Ayan, harang lalab, salamat sa paharang mo dyan, Fit Lover.
Lalab, salamat sa paharang. Thank you so much. Loy YTC po, nagbaba po ng bahay. Loy YTC. Ayan, 4 million mega love shout out. Lablabin po natin mga love. Ayan, si Loy YTC po nagbaba ng bahay. Then nasa nakapinos, pabalik na lang po. Michaelson Lalab. Loy YTC already connected to your channel, Lalab. Kindly return to him. Thank you. Good morning os at sa lahat from Pit Lover. Pit Lover Lalab, thank you so much. Lee Song-son, hello everyone. Nice to meet you everyone. Hug, hug. Ayan. Ayan, Angels 111, Tamsak Dan, Migalab shout out Lalabs. Ayan, Angels 111 Lalab, Migalab shout out, nagbaba ng bahay. Host, pwede pa ayuda. Yes, Lalab, no problem. Pit Lover. Baby pa host, main channel mo ba to, Pit Lover? Tingnan natin. 67 ka pa lang, sige Lalab. Magdikit ka muna sa nakapin din, pin kita ha. Isunod kita kay Michaelson. Baby pa yung bahay mo. Pit Lover. Ayan, ang cute naman ng mo, ng cat. Min channel mo ba to? Connect ka muna Lalabs sa nakapin Lalabs. Ayan, connection backloy YTC from Michaelson Joseph aka Mike. Ha? Yes, of course. Thanks, Michaelson from Loy YTC. Michaelson Joseph Dan from Pit Lover. Ayan. Loy YTC Dan from Juana Morena. Loy YTC. Ayan. Dan sa nakapinos with Bakas from Otol Junior TV. Ayan, Michaelson, everyone is already connected to your channel. Sana yun si Pit Lover? Baba ka na ng bahay mo, Lala. Pit Lover, dali. $67 pa lang yung mo, bahay. Pit Lover connected back CC from Michaelson Joseph. Ayan, pasok li dito, Loy YTC si Moana Morena. Ayan, Loy YTC, pasok lian si Moana Morena. Maganda yan siya. Beautiful lady. Ayan. Primer patamsak, dikit. Baby pa ba to? Si Katropa pala to. Yes, enjoy. Katropa lalabi ko pala si Pit Lover. May premiere. Ayan, muna tayo, magpapin. Ambot sa emo, Pit Lover, ambot. Ayan, premiere ni Pit Lover. Pit Lover sa emong labat. Ayan. Yes. Enjoy. Tamsakan natin mga lalab show, nakapin, may premiere po. Ayan. May premiere si Pit Lover, Dodong. Baby pa daw yung bahay niya, sabi niya. Hi, Miss Yuhos, ganda, from Pit Lover. Ayan. Kois Charlie, mega love shout out po, tamsak doon po ate ay, good morning po from Kois Charlie. Ayan. Kois Charlie TV, lalab, mega love shout out, good morning, happy Sunday.
Dan Moana Morena, nag-iwan din ako ng baka sa premiere mo. Ayan, ikaw po sunod, Moana Morena po ha. Tamsakan po muna natin yung nakapin mga lalab, may premiere po. Basta maganda sa automatic sukli. Maganda yan siya talaga. Maganda pa yung kanyang boses. Si Moana Morena, singer yan. Maganda boses niyan, lalabs. Ano siya, morena talaga siya. Kahit saan. Miss na miss kita. Patamsak po ako nakapin mga lalabs. Lobat ka, lobat pa ba? Ang pag-ibig mo sa isip mo. Ayan, patamsak po ako nakapin mga lalab sa premiere po ni Pit Lover. Moana mo rin na lalab. Sunod kita lalab sa may premiere ka rin. Tamsakan natin yan. Tamsakan natin yung premiere. May mga premiere. O nga, may ano si Moana. Ayan, oh. Ganda, parang artista. Singer yan si Moana mga lalabs. Magbakas lang para mabalikan ko main ko mga idol. Pwede rin paki-mention lang at didikit. Para maayudahan, salamat. Lalas, maraming ayuda yan. Si ano? Si Pit Lover. Ikaw, sinta. Donabon Holar, mega live shout out, thumbs up there. Donabon, my friend, mega live shout out, nagbaba po ng bahay. Moana Dan from Pit Lover. Miss na miss kita. Kontak ngunit lobat ka. Lobat pa ba? Ang pag-ibig mo. Garcia Vlog TV, morning host. Mega live shout out lalabs. Ayan si Moana Morena, meron pong premiere. Smile before you open, harang. Ayan. Smile before you open raw mga lalabs. Salamat sa paharang. It's me, Jem Lalab, Mega live shout out, hi. Pa-view naman nos from Garcia Vlog TV. Sige lalab, i-view natin yan. Patamsak pa ako nakapin mga lalabs. Si Pit Lover po may premiere. Pa-view naman host. Sige lalab, i-view natin yan lalabs. No problem. Mapi muskila. Ayan. Thanks Moana Morena from Otol Junior TV. Pit Lover Dan, salamat from Moana Morena. Tamsak harang Dan po host from Smile before you open. Ayan. Otol Junior TV, thanks po from Loy YTC. Ayan si Loy po, nagbaba ng kanyang bahay. Patamsak guys. Si It's Me Jem. Donna Bonholar, Dan from Pit Lover. Dan tamsak sa nakapin from Garcia Vlog TV. Ayan. 10 million mega love shout out. Mga lalab, patamsak pa ako sa nakapin mga lalab kay Pit Lover. Kung na po kayong magtamsak mga lalab. Ayan. Dikit ko na rin to sa'yo katropa. Ayan lalabs, pangalawang dikit ni host. Pit Lover full pack from Smile before you open. Bakbakan ang laban ni katropa. Ayan. Basketball. Ayan, 7 million mega love shout out.
Dan na po kayo mga lalab. Kay muwa na tayo mga lalabs. Meron din siyang premiere. Pabyo naman mga friends from Garcia Vlog TV. Ibaba mo kasi yung ano mo lalabs, yung link. Garcia ng mabyo nila yan. Lloyd Dan from It's Me Gem. Garcia Vlog TV Dan from Pet Lover. Loy YTC Dan, 543. Po ako from Ismail before you open. Tamsakan natin si Katropa. November 13, 7 p.m. Ay, gabi pa pala to. Pet OTW from Garcia Vlog. Thanks sa lahat. Nagdikit, nag-iwan lang ng bakas para masuklian ko kayong lahat. Ayan, 6 million Miguel Love shout out. Dan na po kayo nakapin mga lalabs. Pit bahay mo from Garcia Vlog. It's Me Gem. Ayan, nagbaba ng bahay. It's Me Gem. 6 million Miguel Love shout out. Lalab, ano? Saan na si ano? Muena Moana Morena lalabs. Baba mo na yung bahay mo lalabs. Ayan. Lia Adventure Vlog Miguel Love shout out. Host Tamsak Dan. Ayan. Lalab Lia Adventure Vlog. Salamat. Ano? Lalab sa iyong patamsak. Pit Lover nagbaba ng bahay. Loy YTC nagbaba rin ng bahay. And then Loy YTC nagbaba rin ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Morning Glory Vlog. Tamsak Dano shout out. Ayan. Morning Glory Miguel Love shout out. Morning Glory talaga yung pangalan mo ha. Morning Glory is the for morning. Ayan. Bigyan natin ng jacket si Morning Glory mga lalabs. Legit here from It's Me Gem. Ayan Morning Glory lalab. Meron ka na pong jacket. Pit Dan Tamsak. Lalab, nandito ka pa ba? Ano? Saan na ba siya? Muwa na lalabs yung premiere mo. Ayan. Tamsak din po ako sa premiere ni Moana mga lalabs. Meron din siyang premiere. Pit Dan Tamsak po from Garcia Vlog. It's Me Gem Dan sa'yo ma'am with bakas. From Otol Junior TV. Otol, ikaw sunod Otol ha. Also watching from Kentucky, USA. From Donna Bonholar. Loy YTC Dan from Pit Lover. Donna Bonholar, nagbaba ng bahay. Ayan. Morning Glory, thank you so much, my friend. Lee Adventure, ayan, nagbaba ng bahay. Donna Bon, thank you. SPRCC Patrol Vlog. Miguel Love, shout out. Ayan. It's Me Gem Dan po from Loy YTC. Thank you, host, Otol, from Otol Junior TV. Ayan, Morning Glory, may 10-20 available, mga lalabs. Morning Glory. Sino si Morning Glory? Si Komedya Vlog pala si Morning Glory. Ayan, may 10-20, Morning Glory. #56 birthday ni Timlo tong bahay ni Tatay, si Tita Biday Dalin. $5 million Miguel Love shout out. Morning Glory Vlog tayo, 15 tamsak bell all. Ayan, Morning Glory. 15 raw kayo ni SPRCC. It's Me Gem. Ayan. Morning Glory Dan.
Smile Dan from Garcia Vlog. Dansa nakapin from Lee Adventure Vlog. Game Idol is PRCC from Morning Glory. Ayan, 8 million Miguelab shout out. Tamsakan po natin yung nakapin mga lalab. Muha na mo rin na nandito ka pa ba lalabs? Tamsakan ko na ba to? Otol Junior, ayan, bye mo idol morning. Morning, bye mo daw, magbaba ka ng bahay. Muha na mo rin na kanina pa po, naging tayo. It's me, hi, OTW, ayan. 1.66k bye mo PRCC game, tamsak dikit tayo. Morning Glory, nagbaba ng bahay. Miguel Love, shout out everyone. Loy YTC, nagbaba ng bahay. Ayan. Loy YTC, nagbaba po ng bahay. Mga lalablablabin natin. Ayan, 9 million Miguel Love, shout out. Dan na kayo mga lalab sa nakapin. Umalis na ata si Moana. Ikaw sunod, utol. Wait lang. Ano ba yung nababa ko? Mali. Ayan, Bloody. Loy YTC, PRCC, start na ako sa'yo, idol, from Morning Glory. PRCC, start na si Morning Glory, lalabs. Ayan, Morning Glory, nagbaba ng bahay. Nine million Miguel Love, shout out. Michaelson here. Ayan, Michaelson, still here. Lalab, thank you so much, Lalab. I'm gonna drop your link, okay? Host, dating dikit na pala kami ni Morning Glory Vlog. AX na kayo? Sayang. Ayan, KKK Idol. Kois Charlie TV, nagbaba po ng bahay. It's me, Dan. Tamsak po from Garcia. Ano? Saan ka na ba, utol? Baba na ng bahay, utol. Wala na ata si Moana. Saira Vlog, Miguel Love, shout out, Saira. Ayan pala, vlog pa ako nakapin, mga lalab, nakapin po. Ayan, Morning Glory, may available natin 20 mga lalabs. Ayan, 15 available ni SPRCC mga lalabs. Lee Adventure Vlog, ayan, Kois Charlie TV, Dan, dikit sa'yo. Hindi na ako nagbakas, pakicheck na lang kung pumasok sa akin, pakibalik na lang sa akin from Loy YTC.
Dan tamsak sa nakapin from Garcia Vlog. Ayan, 10:20 kay Morning Glory mga lalabs. Si Morning Glory may 10:20. Danpin from Pit Lover. Ayan, salamat po lalabs. Otol. Dito ko sa bahay mo, Otol, ho. Nandito ka pa ba, Otol? Di na ako magbakas. May collection toys. Otol Junior. Koy Charlie po, nagbaba po ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Idol ko. Ayan, full watch lalabs. Ano? Otol, nandito ka pa ba, Otol? Wala na rin si Otol. Okay, dan kay Otolos. Ayan, 5 million Migalab shout out. Ayan, Otol, pangalawang dikit. Dati tayong dikit sa main channel, ha? Garcia, sunod kita, ha? I-charge na natin. Sinong kumuha ng extension? Bibi, extension Rocky Papa lang. Okay, Garcia Vlog TV from Otol Junior TV. Otol Dan from Pit Lover. Otol Lalab. Dan si Pit Lover sa'yo, Lalab. Thank you from Otol. Ito, Otol, pangatlong deket. $4 million Migalab shout out. 478. Ayan, Otol, sa iyong toy collection. Otol Dan. Short video lang pala to, Otol. Walay na baka si host. 479 na sa nakapin. Ayan, Otol, sa bahay mo uli. Pit Lover Dan Pulpak Kalimbang all from Morning Glory Vlog. Suklian ko po kayo mga kaibigan ko. Bakas lang po from Otol. Ayan, nag-480 na si Otol mga lalabs. Garcia, nandito ka pa ba, Garcia? Loy, balik sukli na lods from Kois Charlie. Morning Glory Vlog may 10. Si Morning Glory. Bon Idol 05 Migalab shout out Bon. Ay, my God, napunta pala ako sa ibang LS. Kaya pala iba. Ano ba yung nabasa ko, Bon? Hindi na pala ako yun. Lloyd, Dan Tamsak, pasukli na lang from Garcia Vlog. Napunta na tayo sa ibang planeta. Ayan, baba ng bahay, Garcia Vlog. Next tayo, next.
Ayan, 7 million mega love shout out. Wait, 1 minute. Ano, Garcia Lala, wait lang. Magbigay pa tayo ng isa kay Utol. Welcome, Lods Loy from Kais Charlie. Ayan, 481 ka na ano, Utol. Kaya ano naman tayo? Sana yung link mo, Garcia. Garcia Vlog tayo, mga love. Garcia Vlog. $1.9 si Garcia. Keep awake, Coffee Racer. 152 pinaka pugi na motor ngayong 2022. Ayan, 5 million mega love shout out. Sunod po kita Kais Charlie. Kais Charlie. Yung mga ng tubig. Ay, sorry. Bibi, naman mo nga yung extension ni Papa lang, Bibi. Garcia Black, dan dikit sa you with Bakas from Otol Jr. Ayan, Kais Charlie. Dan ako sa nakapin kanina from Pit Lover. Kais dan tamsak po, pasukin na lang po from Garcia Vlog TV. Garcia watching lalab, dali mo tayong dikit. Bibi, isaksak mo nga. Ito no, itim, isaksak na itim. Makurenti ka. Ang laman, puso ko't isipan. Mamaya, wait lang. Makatulog sa kakaisip sa'yo. Morning Glory Vlog, may 10. Ayan, yayain mo si Ay, dikit na pala kayo ni Pit Lover, no? Ay, si Pit Lover, yayain mo Morning Glory. Marami kayang alagad yan, promise. Ayan, Garcia, watching sa bahay mo, lalabs. Dati man tayong dikit. Pit Lover dan din sa'yo with Bakas from Otol Junior TV. Sukot isipan. Morning Dan, tamsak sa mga niluto mo from Garcia. Sa kakaisip sa'yo. Samira Lalab, Mega Lab, shout 4,000 banana complete from Samira. Samira Lalab, Mega Lab, shout out, Samira. Palablab po nakapin ko is Charlie, mga lalabs.
Loy, sunod kita, Loy, ha? Samira, my friend, mega love shout out. Congratulations. Garcia, balik sukli na, Lods. From dahilan. Sugot isipan. Salamat, Ate Ay. Okay po. You're most welcome. Mahal. An pala ko mga sa mga binababa kong bahay mga lalab. Salamat, Kois from Garcia Vlog. Ayan, may 10 po si Morning Glory mga lalabs. Kung meron kayong available, ikaw ba Garcia, wala kang available na banana dyan, Garcia Vlog? Wala kang extra banana? Garcia? Lablabin natin si Kois Charlie. Ang laki na ng bahay ni Kois Charlie. 12 wedding anniversary. Ano to? Keep the fire of love burning our 12 wedding anniversary. Wow, congrats. Yan pala yung asawa ni Kois Charlie, sana all. Yan Kois, pinapanood ko yung video mo po. Dansa Nakapinos with Bakas from Otol Junior TV. Ayan. Ayan, salamat lalabs. Ayan, Kois lalab. 12 anniversary. Mashallah. Malimutan. Mga lalab, pawas din pa ako sa aking short video mga lalab. Short lang yan, wala pang 1 minuto yan. Ayan. Short video ni Elensky Vlog. Garcia Vlog TV lalabs. Ayan, 5 million Miguelab shout out. Makatulog sa kakaisip sa'yo. Palabla po nakapin mga lalab. Kois Charlie. Ang mahal. Wait lang mga lalab. Mag-ano lang ako, mag-jingle bells. Babalik po ako. Wait lang po. Jingle bells.
And mga lalabs, I'm back. Dan sa short video mo, ganda. Mga lalab, kain tayo ng champurado. Champuradong walang gatas. Kain tayo, champurado. Ayan, OTW Pet from Kois Charlie. Sabi ni Pet Lover, dan sa short video mo, ganda. Maganda ba yon? Wala pa nga 1 minuto. Ganda daw. Ay, kain tayo ng champurado dyan. Harap. Kois, alam ko dating dikit ka na sa akin. Ang tamis. Kain kayo dyan, oy. Champurado. Sarap. Katropa dating dikit, Lods. Tamsak na lang. Sa'yo. Ang pagmamahal. Ayan, Kois, lalab sa bahay mo uli. May harang. Ayan, may harang. May harang kang Lazada. Saka Jollibee. Sana all. Ayan. Alaki na ng bahay niya. Ikaw, katropa, lalabs. Di ba dati parang 5K yung mo bahay? Hindi, parang hindi nagtaas. Thanks, Kois, from Pit Lover. Ayan, 5 million mega love shout out. Welcome, Lods, from Kois Charlie. Otol Junior TV. Ayan, si Otol. Kois Charlie, ayan po, pinapanood ko yung video mo. Natapos ko yung 2 mong harang. Si Jollibee at si Lazada. Tumigil akong 6 months, upload, update lang ako, host. Okay. Kaya pala, lalabs, oy. Kasi alam ko dati yung bahay mo, 5K na yan eh. Ayan, 8 million mega love shout out. Happy Sunday everyone. Busy sa work, host. Ganon talaga mga lalap pag busy sa work. Ang hirap pagsabayin ng YT saka yung Kasi kung uwi ka ng bahay, pagod ka na, mag-YT ka pa. Of course, kahit nakaupo kayong nagdadaldal sa harapan ninyo, napapagod pa rin. Ko sa'yo. Lee Songson, my friend. Lalab mega love, shout out. Ayan, nagbaba ng bye si Lee Songson. Tama ka, host. Nakakapagod din, oo, lalabs. Nakapagod talaga. Mali pala yung na-charge ko. Kaya pala sa 5K pa rin yung bahay mo. Dan na po kayo nakapin mga lalabs. It's me, Jem, lalabs. May premiere ka? Baba ka ng bahay mo. Projectionist, mega love, shout out, lalab. Di ko pala nakita kanina. Loy YTC, nandito ka pa ba, Loy? Saira Vlog, ayan, nagbaba ng bahay.
na miss kita. Kinokontak ngunit lobat ka, lobat pa ba ang pag-ibig mo? Sa isip mo. Lisong sundan sa bahay mo from Otol Junior TV. Lisong song, kindly return to Otol Lalab, already connected to you. Ayan. Nag-live daw kapon, copyright. Oh my God, naka-copyright. Talaga to si Lolo, ay. Naka-red yung $sign. Ayan, 5 million mega love shout out. Ayan, 4 million. Thank you so much. Madali lang naman mute o replay song ang CPR host. Na-mute ko na lalabs kapon. Na-mute ko na kahapon pa. Nung pag-check ko, pagkatapos siguro mga 20 minutes, naka-red. Yung pina-music ko kasi kahapon. Ito naman si Lolo, minsan na nga lang magpa-music ng maganda. Mo ako. Ayan, 6 million mega love shout out. Angels 111 mega love shout out. Nagbaba ng bahay. Kain tayo mga lalab ng champurado. Kain tayo ng champurado. Chocolate rice. Tamis. Ayan, 7 million mega love shout out. Pagmamahal, inaalay ko sa'yo. Marunong magmahal, siyang madalas na iwan. Di alam ang dahilan. Sino pa magmahal, siyang madalas na iwan.
Iwan. Ayan, 5 million Miguel Live shout out. Angels, 111 dan sa binaba mo with Bakas from Otol Junior TV. Ayan, 4 million Miguel Live shout out. Doc Rose Channel, ayun, good AM host. Doc Rose Lalab Miguel Live shout out, good morning. Good AM Lalabs. Oh. Loy, nandito ka pa ba, Loy? Loy, YTC, nandito ka pa ba, Lalabs? Puro pala to TikTok si Loy, oh. Dapat di mo na siya mag-upload ng mga TikTok. Hindi pa siya monetize. Oh, Lalab, araw-araw. Except Friday. Loy YTC, mang dami mong TikToks. Short ba to o TikTok? Ayan. Ba't puro TikTok yung yung upload? Alam ko pag nasa Pinas ka ba? Oh, Lalab, nasa Pinas na ako. Doc Rose, nasa Pinas po. Ayan, Loy YTC Lalabs. Nasa bahay. Bahay mo, Loy. Tama ba ako, Lalab? Alam ko pag TikTok, salamat talaga, Ate Ay, ha? Salamat din sa'yo, Lalabs. Alam ko pag di ka pa monetize, parang, yun, kung totoo ba yun? Di mo na mag-upload ng mga TikTok. Saka na pag na-monetize na ba? Si Tita Cheer. Ayan. Si Doc Rose. Ayan, 3 million shout out. Loy. Nandito ka pa ba, Loy? Wala na ba si Loy YTC? Kapon, nakababad ako sa live mo. Lalab, salamat. Nagla-live ka rin ba, Doc Rose? Tingnan natin yung mo. Bye. Ang cute naman ang dog mo. Titiis ako. Nagla-live ka rin, Doc Rose? Tingnan natin yung video mo. Ay, puro ka lang upload.
Matagal lang di ako nakapag-live. Sobrang daming gawain. Busy. Yun talaga yung may mga work. Busy sa trabaho. Upload na basta lang Doc Rose, nag-upload ka lang. At least updated ka pa rin kay Lolo. Ayan, Messi Tigo. Mega love shoutout. Hello, Madam Messi. Messi Tigo JN. Hello, Madam. Kois Charlie, nagbaba po ng bahay. Sa abroad ka pa, maliban kahapon. Opo, nasa abroad pa ako noon, mga last, ata yun, nung June. First week ng June. Mga May ata, May. May City Go JN, ayan, nagbaba ng bahay. Kois Charlie, nagbaba po ng bahay. Ayan pala vlog po nakapin. Ayan. Yung aking champurado, naubusin ko na nga itong mga lalad na kaya naman kumain sa inyo. Champurado to mga lalad kinakain ko. Ayan, salamat po, Doc Rose. Ba't naman naglo-loading ang bot? Aga naman ang loading Aga naman ang loading Kung internet. Nagpadala maling. Nag-wielding ba ma? Ba't naglo-loading? Saan ka ba dito sa Pinas? Taga Bicol po, Tamsak, Brochito, Sir Brochito, may gala shout out po. Taga Bicol. Sir Brochito, may gala shout out. Mayong, ayan, ang hirap host. May work ka na, may trabaho ka pa, sobrang busy na host. Oo nga, ding siguro ma. Docs Rose Channel. Premiere from Mayong TV, Sir Mayong. Kung kailan naman dumadami yung tao, saka naman naglo-loading. Ay, Sir Mayong, meron kang premiere. Tamsakan natin yung premiere mo. Ay, natamsakan ko na pala to. Nainanit mo sis, loading. At ang daming tao mo. Nako, wag mo ka mo iwan, host. Lalaka. Loading ka. Yes, loading nga. Mag-isisa na nga magsisialisan yan. Ayan, Loy. Di man ma. Ba't naglo-loading? Bad trip naman tong lintian na to. Daming tao. Yes, naglolo. Learn Quran with me. Migalab shout out. Ang daming tao. Wala pang 9.
Filipino nga bili ko nag-wheeling si Pidi. Wala pa kamong 9. Excited. Barter tayo 10. Doc Rose. Alfred Abukay, Miguel Love, shout out Alfred. Tingnan natin si Doc Rose kung nakadikit. Kung ano na tayo. Tita Cheer. Ano ba to? Tita Cheer. Ano ba to? Try natin 10. Tita Chair. Rose, good morning. Lalab, good morning. Oh my God. Tingnan ko Lalab ha. Hindi ko titingnan kung ano, nakadikit na yung iba. Ayan, 10 million Miguel Love, shout out. Kayan ko na nga to. Hindi, bebe. Hindi raw ma. Dansa na kapin. Ano yung kinakain mo saging? Ano yan Lalab? Champurado ubos na. Albesa George Vlog. Champurado yon. Ubos ko na. Baka lumamig pa. Ko na lahat. Ayan, Loy. Sabay mo ulit, Loy. Dalawa na lang po sa nakapin. Dalawa po. Dikitan nyo ako 3, isukli ko. Akala ko hotdog. Hindi Lalab, champurado yon.
Hindi naman kinukutsara ang hotdog kinakamay. Tinitinidor pala. Yung link. Lobat pa ba ang pag-ibig mo? Ayan, hi din natin. Birthday GLS. This coming, December 17 at 2 p.m. I'll be sa George Vlogs. Tama naman sabi ko, di ba? Pagkakain ka ba ng hotdog, kinukutsara mo, di ba? Hindi naman. Sa akin, 2 nakapinos. Ayan. Salamat po, Pit Lover Lalabs. Pit Lover, wala kang pasok ngayon? Wala ikaw pasok? Wala kang pasok pala ngayon, Pit Lover. Ano ba ngayon? Off? Day off? Kumusta ka? Tita Chair! Ayan, magdikit ako sa'yo, ha? Nandito ka ba, Tita Chair or Doc Rose? Mga 5 lang siguro, Tita Chair. Di ko sure kasi yung iba kasing alagad ko naka naman mag-promise. Kumusta ka? Naglo-loading na siya, oh. Kaya nagsisialisan yung mga tao. Danloy pang from Katropa 29 dos. Ay, Katropa, pahingin naman ng isa lang. Dikitan mo naman ako ng isa, oy. Maluoy ka naman na, oy. Isa na lang, Lalas. Mag-ano ako, mag-90. 89 yan, eh. 3.789. Isa na lang. Isa na lang, Katropa Lalabs, oy. Lalab. Kahit isa lang po. Mag-ano, 789 yan, eh. Kahit isa lang. Bad trip kasi tong loading na to. Tita Chair. Bad trip tong internet, minsan may tupak. Kapon maganda yung connection ko, eh. Inabot nga ako ng 10 yung live ko. Ay, inabot pala ako ng 11 kapon. Kasi maganda yung internet. Pero ngayon, nagluloko na naman, oh. Numa? Nag-ulan? Wala naman ulan. Merofi Flores Haranghos. Merofi Lalab Migalab, shout out. Tita Chair. Lalab Tita Chair. Ayan, sa bahay mo ako po. Tita Chair, oh. Merofi patamsak po, TY. May ano ka ba, Lalab? May premiere? Ate Ay, lalabas mo na ako, ha. May puntahan lang po. Maraming salamat support, Ate Ay. Sige na ko. Melon Migalab, shout out. Ayan, maraming salamat, Lalab. Kois Charlie. Tita Chair or Doc Rose. Dikit ako sa'yo, Lalab, ha.
Lucena City, Part 1. Come on. Puso ko't isip. Kakaisip sa'yo. Panay loading man kasing lintian man na. Nico! Ayan, salamat po sa dumikit sa akin ng isa. Katropa. Okay na, host naman. Love you, chup-chup. Ayan, nag-90. Maraming salamat po sa nagdikit. Watch 2 minutes para di siya malagas. Ito, pangalawang dikit, Tita Chair. Tita Chair or Doc Rose Channel. Salamat katropa, pagpalain ka ng Panginoon. More blessings to come to you. Makatulong ang mahal. Tanggalin mo kasi yung subscriber mode mo para makapasok agad ang bisita. Hoy, katropa ikaw ha. Sa sunod. Sige, katropa sa sunod. Sige, katropa sa sunod. Ikaw ha. 1 minute lang. Sige lalab, I'll try tomorrow inshallah. Ayan. Ayan, Tita Chair. Pangalawa po, Tita Chair. Or Doc Rose. Tomorrow. Panay. Learn Quran with me, lalab. Thank you so much. Even that my connection is not good. Labs. Ano man lang to, oy. Wala pa naman yan. 1 minute lang naman. Naman yan, oy. Grabe naman, oy. Inshallah, tomorrow, I will remove. Yo, maraming mahal sa'yo. Tita Chair, ayan, sa Lucena. Tita Chair, gumala. Oh my God. Tita Chair, pangalawang dikit po, Tita Chair. Ayan, 6 million mega love shout out. Panay loading kasi ang bot manay. May harang ka, Tita Chair. Kasi may harang eh.
mahal sa'yo. Ayan, si Ring. Ayan, Tita Chair, pangatlong dikit. Tita Chair. Tita Chair ha, pangatlong dikit sa'yo. Out! Host out muna ako, mag-set lang ako ng LS ko. Kita-kits na lang mamaya, salamat. Ano? Alao na po ba yon katropa? Idol. Ayan, Tita Chair. Mamaya host, 10 a.m. tapos may 7 p.m. pa. Wow. 10 ano? 10 a.m. Okay, okay. Ala. Sige katropa, ingat ka palagi. God bless. Dalawang na ako. Sige, salamat po. Doc Rose po. Ayan, Tita Chair. Nasa bahay mo ulit. Ayan po. Punta naman ako sa ibang video mo para di mahalata ni Lolo. Ito naman ako. Start now and move on. Ayan. Tita Chair. Bye-bye katropa. Ayan. Lalab katropa. Ingat and tropa. Ingat and God bless. JB Outdoors. Mega love shout out. JB Lalabs. Ayan, JB, meron ka na pong jacket, JB. JB Outdoors. Ayan, dikit na po, Doc Rose. Ayan, dikit na po, Doc Rose. Ayan, JB Outdoors, Lalab, thank you. Thank you, my friend. Oh my God. Thank you so much, Lalabs. 3.84. $3. Thank you so much. $3. Thank you so much. Ayan, salamat po, Sir JB. JB. Nakikita.
Wow, si JB. Ibang lahi pala siya. JB Outdoors, thank you so much. So much. Ako'y di mapakali. Po the cross, oh. Ko't isipan. Sabi. JB Outdoors is from not a Filipino, it's other nationality. Thank you so much, my friend JB Outdoors. Madam Mermin yan. Ayan, Tita Chair, pang-anim na to. Ako ay mula sa USA. Yan. From USA. Ayan. Salamat po sa pag-share ng blessings. Miguel Abishit everyone. Tamsak host. Ayan. JB Outdoors. Makatulog. Kaisip sa'yo. Ayan, Tita Chair, nasa JB Lalabs. Isip sa'yo. Ayan, JB Lalabs. Nasa bahay mo ako, JB. I'll give you extra banana 5, sa? JB Outdoors, bigyan kita ng 5 lalabs. Wow, this year Christmas. Taga US. I give you 5 banana, JB, ha? Second banana for you. JB, ayan, thank you. JB Outdoor, well, all done. Ayan, thank you. May mga pa. Ayan, 3 banana for you, JB. Nag-loading kasi tayo mga lalabs. JB Outdoor, bell all done from Herminia Sakyak. Ayan, JB, 3 banana for you, lalabs. JB.
My friend JB, ayan. JB, my friend JB, ayan. Herminia Sakyap, ayan. Tropical. Pabiling tropical. Ayan, ang galing naman ni JB Mangisda. Another banana, JB. Herminia Sakyap, all done to you from JB. Ayan. Cricket Tamiran, BGM, thumbs up, friend. JB, you have too much computer, ha? Mashallah. Cricket Tamiran, may love shout out. Cricket Tamiran, ayan. Another banana for you, ano, JB. Who? Thumbs up, friend. Ayan, lul. America. Again, JB, I'm watching Lalabs, your video. JB. JB, kindly ko na connect to Cricket. Already done to you. Ayan. Ayan, JB Lalabs. Wow. Dan Cricket Tamiran, BGM from JB Outdoors. It's me, Jem. Another banana, JV. Ayan. Buffalo Soldier.
Oh, I got to go. Have to good day. And thank you so much, my friend. So, I will give you again. Thank you so much. Thank you, thank you. JB Outdoors, thank you so much. God bless. Thank you, my friend. Ano? Ayan, 4 million Miguel Love shout out. Thank you so much, everyone. My Destiny Tamsak host. Lalab My Destiny and Lala, may jacket ka na? Salamat Lalab sa patamsak, My Destiny. My Destiny si ano to eh. Si, ano, delivery boy. May iba ka na pala kaya hindi ka na nag-reply. Iba ka na pala kaya hindi ka na nag-reply. Inom nga ako ng tubig. Inom nga ako ng tubig, Diyos ko. Inom tayo ng tubig, oy. Ano? Team, Miguel Abisyo sa inyong lahat. Andito sa LS News. Ano? Sino kaya gumamit yan? Hindi ako ang nag-chat. Sino ba gumamit niyan? Baka anyari. Anyari. Tama ba ako? Ano? Team delivery ikaw ba yan? Tama ba team delivery ikaw ba yan? Magpakilala ka dyan, ay. Joyful Lalab, thank you. Boss, pwede pong pataas ka ang premier ko. Kamu Lalab yun. Aming channel mo pala. My Destiny, nagbaba ng bahay. Aming channel mo pala to, Lalab. Sige, no problem. Sana yung premier mo, Lalabs. Sana yung premier mo, Lalabs. Dahil mo palang premier 4. Tamsakan natin lahat yan, ha? Ang dahil mong premier, oh. Tinamsakan ko lahat, ha? Ang dahil mong 4 yung premier mo, Lalab. Ayan, Joyful, ha? 4 yung premier mo.
Ang sipag mong maggawa ng premiere. Wait lang. Malalapatamsa ako sa premiere ni Paul. Abangers TV, love shout up yun, new upload, God bless. Patamsak na kapin mga lalabs. Howard, pinagkaguluhan, di makapaniwala sa daming tao. Ayan nasa bahay mo ako ha. Ay nabangers lalab, watching sa iyong bahay. Meron kang harang. Salamat sa ayuda. Ayan. Ano ba itong napin ko? Walang link. My goodness. Mga lalap, patamsak pa ako sa nakapin mga lalas. May premier po ang nakapin. Ayan lalap, dikit ko rin to sa'yo ha, Joy Paul. Ayan. Nasa premier mo ako ha. Ronan's Adventure, mega love shout out. Siguro yung ating connection. Patamsak pa ako sa nakapin mga lalab, sa nakapin po. Kay Joyful. Yan, Joyful, pangalawang dikit. Si Kulot. Mga lalab, patamsak po ako sa nakapin mga lalab yung premiere po ni Joyful Life. Mga lalab, patamsak sa nakapin mga lalab yung premiere po ni Joyful Life. Tamsak lang sapat na from Ronan's Adventures. Baby mo si Kulot. Miguel Love, shout out Ronan Adventure, paayuda po patamsak aking premiere from Joyful Vlogs. Wait lang, putayin muna natin yung wait lang mga lalas. Wala.
Ronan, you're welcome po. Nagloading na tayo mga lalabs. Ayan, 5 million mega love shout out. Pasensya na kayo mga lalabs, ba't tayo naglo-loading? $8. Nanang man ken. Doc Rose, maraming salamat po, madam. God bless. 13 pa lang ngayon. Dinag ko rin naman ituloy kaso lang ating connection may ano pasok lang si Edesa. Edesa, bigyan kitang banana, Edesa, ha? Ayan, lalab Edesa, ha? Pangalawang dikit sa'yo.
Ano yan, Dang? Bente. Ayan, pinanood ko siya para hindi siya malagas. Ayan, naka-play pa rin. Tama. Lalab, thank you, Lalabs. Thank you. Lalab, thank you. God bless. Pawala-wala signal mo, Lalabos. O nga po. Ayan po, dikit ko to sa'yo, ha. Madam Edisa. Nakatakot. May harang pa.